Diba nag-correct kita eh? Nako, Manyo. Ay. Gulis lang. Ganun po. Gas. Hindi, gusto ko. Bako mo na lang. Kasi yung mata mo. Yung. Pagdating ng anak, Wala na si Jay. Lalo ka din kaya ako dito. Nakatublo ko. Puti kayong lag. Jake! Wala, lago no. Diretso. Sige na tayo dyan. Lago! Putang lago! Ay, ganyan mo lang. Video! Sablo. Bayan, nanti siya nakapag na. Sige. Talaga ang gibilang alalod dyan. Nilalag. Hindi po tayo niyo kung nilalag. Ha? Ayan. Wala, tapos ako na nanay. Yo.
Bakit mo dito? Alat mo na ma! Gulagin pa. Oo. Ito. Ako kung ang bullshit. Lagong na ako. Sa ano sa ablo? Hindi na mo. Makakuha sa kan? Lago kayo! Para semplificar la versión 2021, antes de comenzar te podría sugerir darle like al video. Paano sa mga pinansan dito? Mga autong mga mamahalong, mga posne. Kung nagdulag, alalo, ganun sa kanya. Baka yan. Mabakal. Mawala na lang mga kamana. Uyan na ho. Ito ay cute pa. Hindi ka pa magagantang eh. Limang gunay, kasarong humi, kasarong ginisami. Hindi ka pa magagantang. Nagadan na. Hindi nakagadan sa ko. Uli